Yes, Lord, hallelujah. Patuloy po tayong magpuri sa ating Diyos na buhay. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y umawa, naranasan ng kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y hinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, tinawid niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y umawa, naranasan ng kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y hinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, tinawid niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumundag, malayang lumipad. Malayang sumigaw, malayang sumayaw, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumundag, malayang lumipad. Malayang sumigaw, malayang sumayaw, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Have a blessed afternoon, brethren, viewers, and friends. Once again, we are here on our General Bible Study. At ako po'y naniniwala na may mga natutunan po tayo. Ang ating topic recap lang po nung last week, yung Word of God. Sana po, nagumpisa na po tayo na magsaulo, mag-memorize, mag-meditate ng Word of God. Para sa magkaganon, unti-unti po, mamumuld po yung ating maturity bilang mananampalataya. And now, our subject for this afternoon is fasting. Pag-ayuno. Itong pag-ayuno na to ay isang paraan ng Diyos para ang ating mga pananampalataya ay madagdagan at upang tayo po ay magiging matibay at ma-establish yung ating relationship sa ating Lord. And now, what is fasting? The word fast comes from the Hebrew word Tzom, T-S-O-M, which means self-denial. Karoon po tayo ng pagpipigil sa ating mga sarili, pagkontrol. Pagdating to eat sparingly or abstain from some
food. So, limitado po. Mayroong control, unti-unti, or abstain from some food. So, iwasan talagang kumain. To abstain from food or things for a period of time. O mayroong nakatakdang panahon o araw. Kaya ito po ang pag-ayuno. At napaka-halaga po ang pag-ayuno sapagkat ito po ay isa sa mga paraan ng Diyos. Tayo po bilang alagad ng ating Panginoon ay lalo pang makasunod, mapagtibay ang ating pagkikipag-ugnayan sa Diyos. Naalala ko po, nung ang ating Panginoon ay nagmi-ministry, tinanong siya ng mga Parisiyo at sa mga Saduseo, mga Sadducees, asked the Lord. Sila nagpa-fasting, yung mga Parisiyo at Saduseo. Bakit yung mga alagad niya hindi nagpa-fast? Ang sabi ng Lord, ang kanyang sagot, nandito pa yung kanilang master, yung groom. At pag nawala na, yun yung panahon na sila po ay mag-ayuno. There are types of fasting. May mga iba't ibang uri po ang pag-ayuno. The first type is the normal fast. Ito po yung normal. Ibig po sabihin, going without food for a period of time. Normal fast. Ang ibig po sabihin, mayroon lang panahon. Ang sabi po ron sa Judges 20:26, then all the children of Israel, that is, all the people went up and came to the house of God and wept. They sat there before the Lord and fasted that day until evening, and they offered burnt offerings and peace offerings before the Lord. Ito po yung history po na kung saan naglaban po yung 12 lipi dahil nagkasala po yung Benjamin, yung lipi ni Benjamin. Yan po yung pinaka-youngest. Pang 12 tribo po yan, nagkasala po. At hinalay po nila yung asawa nung lingkod na asawa ng isang taga-Juda sa Bethlehem galing. At pinagputol-putol niya po ito dahil sa nangyari. At yung mga buto niya ay sa 12 lipi, kaya nagalit po yung mga 11 lipi. Kaya nagpasya po sila na labanan po yung kanilang kapatid dahil sa kanyang pagkakasala. At hindi po sumuko yung Benjamin nung unang labanan. Sila po ay natalo, kaya humingi po sila ng saklolo sa Lord. Diyan sa Judges 20:26. Then all the children of Israel, that is all the people, went up and came to the house of God and wept. Kasi po natalo po sila riyan Kaya nagkasala na yung Benjamin, sila pa yung natatalo. Kaya humingi po sila ng saklolo sa Lord sa pamagitan ng fasting. That day, yung araw na yon hanggang sa gumabi. Kaya nung natapos po yon, yung pag-alay po nila ng peace offerings at saka burnt offerings sa ating Panginoon, sila po ay nagwagi. Yan ang normal fasting. At ang halimbawa po niyan, pag tayo po ay nag-ayuno, isang araw, yung normal po yun, pwede tayo mag-take ng mga light. Hindi ka kakayanin, lalo na yung mga unang nagtatry na mag-fasting. Kasi ang fasting po, talagang may 24 hours na fast, meron naman yung 6 to 6, yung araw. Kaya ang fast po, day and night. Kaya dito po sa nabasa natin sa ating Panginoong Hesus, 40 days and 40 nights. Sa Matthew chapter 4, verse 2. Kaya dito po, number 2, the absolute fast. Does not eat or drink. Pag sinabing absolute, wala pong yan. Wala pong tubig at wala pong pagkain. Ang kakayanan lang po ng tao na mag-absolute is 3 days. Kagaya ni Paul. 3 days. Yun lang yung kakayanan ng tao na siya po ay maibsan, ma-dehydrate po kasi po. Pagka siya po ay nag-exceed siya ng 3 days. Kaya liban na lang po pag nag-intervene ang ating Panginoon, kagaya sa ating Panginoong Hesus, siya po ay
40 days and 40 nights, nag-fast po siya. And afterward, hunger. So Matthew chapter 4 po yan, makikita po natin, nag-absolute fast po siya, does not eat or drink. Then partial fast. Partial, si Daniel. Sa Daniel chapter 1, nung sila po ay nabihag atong Babylonia. At siyempre po, iba ang pagkain ng mga matatalino para sa hari. Kaya lang, pinili niya na kumain yung mga pagkain lang nila. At gumanda po yung kanyang itsura sa Daniel chapter 1 verse 10. And the chief of the eunuch said to Daniel, I fear my lord the king, who has appointed your food and drink. For why should he see your faces look like worse than the young men who are your age? Then you would endanger my head before the king. So, mananagot po siya sa hari pag hindi niya sinunod, pero nakiusap po si Daniel. Kaya pinagbigyan po siya, and after 10 days, ay sinuri nga at pinag-compare po yung itsura po, yung pagkain ni Daniel at saka pagkain ng mga talagang karne, talagang masasarap. Pero bumata po siya, gumanda yung kanyang kulay. Kaya, in the book of Daniel chapter 10, verse 3, I ate no pleasant food, no meat or wine came into my mouth, nor did I anoint myself at all, till 3 whole weeks were fulfilled. Ito po, si Daniel, meron po siyang hinihingi sa Lord na katugunan. 3 weeks po yan na nag-fast. At hindi po solid yung kanyang mga pagkain. Na kadalasan light. Kaya kailangan po, pag tayo po ay nag-ayuno, light, pwede po yun. Ang fasting po hanggang 40 days pwede po sa tubig. Pero pwedeng walang pagkain po, tubig. Pwede po. Kaya there are 3 types, 3 uri. Una yung normal. Pangalawa yung absolute, without food or water. And partial, skipping meals or not eating certain foods. So pwede po tayo mag-partial. Meron yung tinatawag na ginagawa po ng mga kaibigan po natin sa Ramadan. 30 days po yan, pero 6 to 6 po yan. 6 to 6 pwede po yun. Mga partial fasting po yan. Ngayon, what are the benefits of spiritual fasting? Mga benepisyo po at nakukuha natin sa pag-ayuno. Fasting helps control the work of the flesh. Totoo po yan. At pag tayo po ay nag-ayuno, nakokontrol niya yung gawa ng laman. Makikita po natin niya sa 2 Corinthians chapter 11 verse 27. In weariness and in toil, in sleeplessness often, in hunger and thirst, in fasting often, in cold and nakedness. So dito po, halimbawa po rito, si Paul talagang nasusupil niya. Kasi minsan meron yung tinatawag po na forced fasting. Whether you like it or not, pag dumating po yung panahon na tayo po ay pinahintulutan ng Lord dahil wala na po tayong panahon na mag-ayuno. Dahil para sa atin, hindi tayo makapagpigil dahil yung body clock po natin, mula nung bata tayo hanggang nung tayo po ay umidad, talagang kumakain na po yan ng umaga, tanghali at hapon at gabi. Kaya pag tayo po ay nagpa-fasting na at napahintulutan na malipasan po tayo ng gutom, mayroon po tayong mararamdaman. So, nais minsan ng ating Panginoon na tayo po ay mag-ayuno. Tulad po halimbawa, nagkaroon ng calamity. Yung mga biglaang bagyo, biglaang flash flood. Ayan, nararanasan po mga tao na mauhaw, magutom. Kaya minsan, naranasan ko po yan. Nung ako'y binata pa, kami po ay na-traffic ng magdamag. So, wala kaming bawang pagkain. Wala kaming bawang inumin. Kasi akala namin makakauwi kami ng alas 5 sa opisina. Na-traffic po kami ng 12 hours. So, baha. Hindi kami makalis. So, naranasan na po namin ng mag-force fasting, whether we like it or not. Kaya pagka dumating yung mga delivyo na ganyan, calamity, wala po tayong magawa kundi
Napaintulutan ng Diyos yun para minsan tumawag po tayo sa Kanya. Kasi pag tayo po ay sagana lagi sa kain at inumin, lagi tayong masaya. Kaya minsan napapaintulot po tayo sa mga ganong mga pangyayari. Fasting can keep us humble before God. Ayan. Number 2, yan yung mga benefits ng pag-ayuno. Ang pag-ayuno ay makakapagbibigay ito ng pagkakababa, pagpapakumbaba sa harapan ng Lord. In the book of Isaiah, chapter 58, verse 5. It a fast that I have chosen a day for a man to afflict his soul. Is it to bow down his head like a walrus and to spread out sackcloth and ashes? Would you call this a fast and acceptable day to the Lord? Sa book of Isaiah po yan. Kaya dito po, nais ng Lord na yung fasting ay talagang voluntary, yung talagang ano natin sa ating kalooban. Kasi dito may sapilitang pag-ayuno po sa verse 4 niyan. In the book of Isaiah 58:4, narito kayo'y nag-ayuno upang makipag-away at makipagtalo at upang manakit ng masamang kamao. Hindi kayo nag-ayuno sa araw na to upang may parinig ang inyong tinik sa itaas. Ayan, ayaw ng Lord yun. Yung minsan nag-ayuno po tayo na pinipilit natin yung gusto natin na may mangyari. Yung will po natin. Ang nasa ng Lord sa verse 5, ito ang fasting na gusto niyang itakda. Yan ba ang ayuno na aking pinili? Yan. Sa verse 5, isang araw upang magpapakumbaba ang tao sa kanyang sarili. Yun ba'y ang iyuko mo, ang kanyang ulo na parang yantok at maglatag ng damit sako at abo sa ilalim niya? Iyo bang tatawagin ito na ayuno at araw ng katanggap-tanggap sa Panginoon? So gusto ng Lord pag tayo po ay nag-ayuno, nakahanda yung ating kaluluwa, yung ating sarili, nakafocus po tayo sa Kanya. Na yung pag-ayuno na yan, ay para maparangalan siya. At ito yung isa sa mga benepisyo ng pag-ayuno. To control the works of the flesh. Number 2, to keep us humble before God. And number 3, fasting gives us a spiritual determination in asking God for things and guidance. Talagang pag mayroon tayong hinihingi sa ministry, na talagang gawain ng Diyos o yung mga kaluluwa, upang tayo po ay lumago in asking God for things and guidance. So, pwede tayong humingi sa ating Panginoon sa mga bagay na espiritual sa Kanyang patnubay. At manulugot po ang ating Panginoon sa Joel chapter 2 verse 12. Now therefore, says the Lord, turn to me with all your heart, with fasting, with weeping, and with mourning. Yan. Talagang manumbalik kayo, magpakumbaba kayo, may pag-ayuno, na may pagtangis at pag-iyak. Yan. Kasama po yan. Pag nag-ayuno, talagang keep us humble before the Lord. Kasi po, pagka naalala ko po, nakapag-ayuno po ako sa Baguio, dati po, nung una, 1 day, tapos 3 days, habang pumapalakad po yung aming pananampalataya, nung naging worker na po, kami, 7 days na po yung requirement. Ngayon, nung may kasakasama na po ako na nakaka-encourage mag-fast, kasi minsan nagpa-fast po siya ng 21 days, 30 days, hanggang 40 days po, na-encourage din po ako, kaya subukan ko rin na nag-fast ng 3 weeks sa tulong ng Lord. Pero talaga naman, napakahirap. Pero nag-fast po ako hindi dahil sa ginusto ko. Nag-fast ako dahil talagang gusto kong lumago sa pananampalataya. At hindi naman po ako nag-regret sa aking ginawa. At salamat po sa Lord dahil kahit na papano naranasan ko yung normal fast, naranasan ko rin po yung absolute fast, at naranasan ko rin po yung partial. Yung absolute po talagang 3 days and 3 nights. Talagang ano po yun, without food and water po. So salamat sa Lord at nalampasan din po natin. At purihin ang Diyos hindi sa pagmamataas ng ating sarili, kundi ito po ay bigay pagpupuri sa Diyos na talagang kaya po natin
kung sasamahan po tayo ng ating Panginoon at yung motibo natin sa pagpapasting. Yun ang pinakamaganda po yun. Yun ang tinitignan ng Lord sa tao. Kasi may mga fasting po, minsan may mga pinaglalaban po sa gobyerno. Minsan talagang, yung iba talagang forced. Mag-force sila ng fast para tungunin po sila at para mapansin po sila. Iba po sa Diyos, iba po. Kailangan tinakda ng Diyos, nakanda yung sarili mo, pati yung nakapokus ka ron, yung pagkilos ng Lord, at very sharp ang mind mo pag nagpapas po tayo. At bibigyan ka ng karagdagang, kaalaman, kalakasan ng ating Panginoon. Number 4, fasting is the way of telling God how hungry we are for the things which pertains to the Spirit rather than flesh. So, talagang nangingiba. Kung hindi tayo pala fasting, mangingibabaw lagi yung gawa ng laman. Pero pagka tayo po ay sanay mag-fasting, tulad niyan, pagka-pastor na po tayo, teachers, evangelists, worker ng ating Panginoon, mga tayo sa fivefold ministry, kailangan po talaga kahit na once a week, twice a week, kung kaya po, ng health, depende na po yan. Siyempre, pag umidad na po, kailangan alalay na rin po. So, maganda po ang magfa-fast. At isa sa mga hindi ko makalimutan po, na patuto po ng ating kapatiran, nag-fasting po kami sa Bulinaw. 3 days po yon. Talagang 3 days yan. Talagang 3 days and 3 nights. Meron tayong kapatiran doon, mga maiinit sila sa pananampalataya. Kita po nila yung himala ng Lord. Meron tayong isang kapatiran doon, may ulcer. Di ba, may ulcer po, bawal. Talagang hindi lang makatikim ng food yan sa tamang panahon. Talagang mamimilipit po yan sa sakit. Alam niyo po anong nangyari? Hindi niya naranasan po na magutom. Hanggang gumaling po siya, pinagaling po siya ng Lord. Hanggang ngayon, nawala yung ulcer niya. Grabe po talaga ng ating Panginoon. At naalala ko rin, ako mismo po, at meron po akong history, at meron din kaming lahi yung nahirapang dumumi. Ano tawag nun? Yung constipated ba yun? Constipated. Talagang, minsan 1 week po, talagang wala. Baliwala lang po yun. Minsan dinadala po ako sa ospital. Nanghihina na po ako kasi talagang matindi na Ilang beses po akong dinala. Pero sa tulong po ng Lord, habang sumusunod po ako sa ating Panginoon, nag-ayuno. Kung saan ako umidad po, nagiging normal po yung aking yung pandumi. Samantalang pag umidad po tayo, sabi nila yung digestive system po natin, siyempre po umidad na, hindi na po yung pantunaw, babagal na rin. Pero sa tulong po talaga ng ating Panginoon, walang imposible sa Diyos. Normal na po yung aking po ngayon. So salamat sa Lord kasi talagang nakaranasan ko po sa buhay ko po yan. Hanggang ngayon po, talagang salamat sa Lord. At malakas pa naman po tayo. At tinutulungan po tayo, biyaya sa biyaya ng ating Panginoon. Kaya yun po yung mga spiritual benefits ng fasting. Ano naman yung physical benefits of fasting? Clears the mind. Ayan, alam niyo po, very sharp ang mind mo pag nagpa-fasting ka, yung wisdom and knowledge, yung yung word of God. Grabe po. Napakadali mong magkasaulo. At parang napakalapit ang Lord. Talagang very sensitive ang kilos po ng banal na espiritu. Kaya habang pumapalaot yung pag-ayuno, nako mga kapatid, talaga namang maraming mga talagang pagsupil yung flesh, talagang umano, pero pag napagtagumpayan po natin, ay talaga namang talagang yung spiritual, very clear, yung plano mo, yung mga dapat mong gawin, may susulat mo ng hayagan sa Lord, clear the mind. Number 2, gives rest to the body. Alam niyo po, meron akong isang nabasa sa libro noon. Isang pinuno ng isang bansa. Hindi ko na malala yung kanyang pangalan. Tagal na po yun. Pero meron siyang panata na every year, meron siyang fasting. Hindi ko alam kung 3 days yun. Every year, papasting po siya.
Naging maganda po yung resulta ng kanyang pamamahala, maging yung kanyang health. Kaya napakaganda po na sana po magtakda tayo ng pag-ayuno po kasi kailangan mag-rest yung ating katawan kasi ano yun, yung mga pagtunaw natin, yung mga pagkain natin, siyempre natadigest yan. Minsan gusto rin ng Lord na yung spiritual, yung magkaroon ng kapahingahan ng ating katawan. Give rest to the body. Kaya nung unang mag-ayuno ka po, talagang halos masuka-suka ka, you feel dizzy, talagang balisa ka. Siyempre hindi po sanay at hindi pa nag-adapt yung katawan po natin sa pag-ayuno. Pero pag nasanay po kayo, ay normal na po yan. Kahit na sabihin natin na panahon ng COVID, walang ayuda. Yung kaya pwede ka, pare, hindi ka ba sanay ka mag-fasting? Pag napaintulot kahit na sa bayan ng 40 days hindi ka mag-alala, pare 1 week. Hindi ka mag-alala kahit na partial. Partial po, yung budget nyo isang beses lang kayo kumain o 2 beses. Hindi ko kayo magre-reklamo. Kasi sanay na po yung ano nyo sanay na po sa pag-ayuno. Kaya naging kagandahan din po ito sa iba Pero hindi tayo nagpapasalamat dahil may nagugutom, hindi po. Helps break the addictions. Ayun. Help break the addiction. Wari, addict ka sa pagkain. Addict ka sa mga yung mga talagang kain ka lang ng kain. Kasi may kasalanan po yung matakaw The spirit of gluttony. Ayaw ng Lord yan. Kaya sabi nga niya, man shall not live by bread alone, but by every word that proceed out of the mouth of God. Kaya gusto nga ni Lord na yung ating kaluluwa mapakain Kasi itong ating flesh habang nabubuhay po tayo, kaya tayo naghanap buhay ng tuto-tuto para sa pangangailangan ng ating katawan, ang lupa. Samantalang ito ay nadideteriorate, nakakasakit, humihina, tumatanda. Siyempre po, kailangan pakainin naman natin yung ating mga kaluluwa sa pamagitan ng spiritual, yung pag-ayuno at pananalangin. Kaya, tatlo po yun. The physical benefits of fasting clears the mind, give rest to the body, and helps break addiction. Yung addiction dyan, hindi yung addict ng drugs, yung mga pagkain, yung mga ginugusto mo na kainin. Yung hindi ka na magpalipas ng gutom. Talagang pag nalipasan po kayo ng gutom, talagang sabi na po natin na mainit ang ulo. Hindi na makokontrol yung kanyang sarili. At marami pong salamat kasi talagang marami pong naidulot itong pag-aayuno na ito sa ministry ko po. Sa ministry na pinakatiwala sa amin ng Lord, mula sa akin hanggang sa kay Pastora, hanggang sa mga anak po namin. Mga bata pa po yan, talagang dinadala po namin sa fasting and praying. Naalala ko po pagka Holy Week, 3 days ang fasting po namin yun. Dala-dala po namin yung 6 na anak po namin. Sunod-sunod po sila. Talagang meron po silang mga baon, mga biskwit. At may mga inumin din po sila. Pero nung nasanay na rin po sila at dito na kami sa ministry, na-adapt na rin po nila. Kaya maraming pong salamat na dami akong natutunan sa prayer and fasting na to. Pero isang fasting and prayer sa Mark chapter 9 verse 29, ito po yung matindi. So I said to them, this kind can come out by nothing but prayer and fasting. Alam niyo po yung mga lagat ng ating Panginoon, hindi nila mapalayas itong demonyo na to Pinapahirapan tong batang ito At halos nangingisay po siya. Tapos bumubula yung kanyang labi. Kaya sabi ng tatay hindi nila mapalayas. Kaya dito po, at nung nakita po ng ating Panginoon, nangisay po siya at nawalan siya ng malay. Yung pala yung espiritu ng pipi at bingi since birth. Ibig sabihin, pipi at bingi itong batang ito. Kaya talagang pala yan, espiritu ng pagkabingi at pagkapipi, dinalayas ng ating Panginoon. At nung siya po ay nangisay, akala nila patay na, ay nagsalita na po at nakarinig.
Ngayon, tinanong po ng mga alagad kung bakit nila hindi mapalapalayas yun. Kaya sabi ng Lord, ay sa pamagitan lang ng panalangin at pag-aayuno, this kind can comfort by nothing but by prayer and fasting. May mga pagkakataon po kasi, mga minamahal, mga kaibigan, mga kapatid, at mga viewers po, na hinanapan tayo ng Lord yung tinatawag na masidhing fervent prayer and fasting. Hinanapan po tayo, kaya minsan pagka matitindi na po ang mga problema po natin, talagang hinanapan din tayo ng Lord na minsan talagang seryoso yung ating pag-ayuno, yung ating pananalangin. Nais ng Lord na makatao, palat po tayo, makanig niya po tayo, kasi anak niya po tayo eh. Nais ng Lord na sabi kang Lord sa kanyang mga anak na minsan talagang nagpapas ng long fasting. Si Daniel sa Book of Daniel, inaharangan po yung yung panalangin niya pailan lang eh. May demonyo kasing tagaharang sa itaas eh. Hindi nakakabot sa trono ng biyaya ng ating Panginoon. Kaya kailangan niya mag-fasting ng 21 days. Kaya yung iba po talaga na matitindi na kaya nila yung pananaw. Depende po kasi sa faith po yan eh. Yung long fast eh. Kaya pag biniyayaan ka ng Lord na talagang masiti yung pag-ayon at pananalangin mo, ay mapalad ka. Mapalad ka po. Kaya maraming po salamat. Sana po pinagpala po tayong lahat sa hapong ito. At sa susunod po, paganda po yung topic natin, praise and worship. Praise and worship sa susunod. Sana po may mga pangilang lesson na po natin ito eh. Hanggang 25 po to. 48 lessons. Marami pa tayong matututunan. Makabutin pa tayo ng hanggang December, Lord willing. Marami po tayong matututunan sa General Bible Study na to. At sana po, ako po yung nananalangin na isang araw po, magamit rin po kayo, mag-take note kayo, mag-subscribe po kayo, tapos i-share nyo po ito, para sa lahat po ito. At salamat po sa ating Panginoon sa inyong patuloy na pagtangkilik po sa online Bible study tuwing alas 5 po. At kung hindi naman kayo nakapanood, i-click nyo lang po ng GCLJA. May YouTube channel po tayo at nakalink po yan sa Facebook page. Maraming po salamat po at magandang hapon. Tayo po ay magpasalamat sa Diyos. Dakilang Ama, marami pong salamat sa oras na iyong binigay sa iyong paglingkod. Muli, na-share ko at naibahagi ko po, Panginoon, ang pag-ayuno. At nawa Diyos, ang inyong mga televiewers at iyong mga anak ay makapag-ayuno rin, Panginoon, upang maranasan po nila ang kahalagahan at ma-establish yung faith nila sa pamagitan ng pag-ayuno. Maraming pong salamat po sa pagkakataon na bigyan niyo po. I-bless niyo at pagpalain niyo lahat ang mga nakikinig. At lalong-lalo na po, provide niyo kanilang mga pangangailangan. Salamat po. Purihin katagilan Diyos. At ito po ay aming samot dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen.